Pinakawalan na lang mga idol kasi maliit pa daw. Ang laki nito mga idol, oh. Grabe yung laki. Meron din mga idol, oh. Malaki din, oh. Ito ang pinakamalaki kaysa dun sa nauna. Ayan, oh. Grabe, oh. Laki. Yan, oh. Meron na naman mga idol, oh. Grabe ang laki, oh. Meron na naman mga idol. Marami talagang alimango dito. Baka malaki kasi wala nang pain. Ayun, oh. Nakita. Oh, malaki nga mga idol, oh. Ang laki. Ubus ang puno. Ang laki, oh. Ubus ang puno. Puno. Halos lahat mga idol meron. Mga idol, oh. Ang laki. Yan ang pinakamalaki mga idol sa huli. Malalaki na yung sipit. Andang umaga mga idol. Yan. Maglatag na naman kami ng ano, Hindi ako, handa ko na bubo trap. Sama na naman tayo. Ha? Bayad pa to, piti na. Mga idol, malapit na kami sa paglalatagan ng bubo. Daming ano, nyug. Marami-rami yung ilalatag niya ni Idol Tata, mga idol. Mga idol, mga guys. 15 piraso yung ilalatag niya. Kasi malaking igat yung nahuli niya kanina. Yan yung isa mga idol. Maigat yung pain dito mga idol. Yan. Matigas yan mga idol, hindi basta-basta nauubos ng mga ano. Alimango kapag maliliit lang. Ito na yung pangalawa mga idol. Sapa dito. Maganda dito ang spot ni Idol Tata. Kasi mga sasahan. Malay pangalawa pa lang yan mga idol. Yung pangatlo. May tuway mga idol, oh. Yan na tuway. Marami din tuway dito mga idol. Tinatakpan niya para hindi masyadong kita. Ang 5 piraso na yan. Bali, 4 pa ito mga idol. Mga idol, tuway. Tuway. Maraming tuway dito. Yun yung pang-anim mga idol. Sana maka-jackpot dito mamaya si Idol Tata.
Nilalagay niya sa ilalim ng ano. Pinag-anuhan ng sasa. Ito mga idol pang 7. Pang 7 peraso. Yan mga idol, pang 8 peraso na yan. Pang 9 na piraso na yan. Yan mga idol, natapos na sa paglalatag si Idol Tata ng ano, bobo trap. 9 na piraso. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag magpapandaw na. Para hindi yung video natin hindi humaba kasi may storage yung phone natin. Stay tuned lang mga idol. So yun mga idol, magpapandaw na kami. 12:30 na. Bale unahin pala namin pagpandaw yung ano, yung 6 na peraso dito sa kabila. Hindi ko na pinakita kanina mga idol kasi hahaba na yung video natin. Hindi pwedeng paibasan masyado yung bubo, baka sirain ng mga ano, yung mga bayawak pumapasok sa bubo. Meron? Ha? Ang laki mga idol. Oh, ang laki. Mga idol, ang laki. Ayan o. Ano, ang laki oh. Ang laki nito mga idol oh. Grabe yung laki. Meron din mga idol oh. Malaki din oh. Ito ang pinakamalaki kaysa dun sa nauna. Ayan oh. Grabe oh. Laki. Yan o. Meron. Meron na naman mga idol o. Grabe ang laki o. Meron na naman mga idol. Marami talagang alimango dito. Yan mga idol, yung pang 5. Doon si Idol Tata. Meron? Meron din mga idol. Pinakawalan na lang mga idol kasi maliit pa daw. Mga idol yung pang-6 mo. Baka malaki kasi wala nang pain. Ayun oh. Nakita. Oh, malaki nga mga idol oh. Ang laki. Ubus ang puno. Ang laki oh. Ubus ang puno. Puno. Halos lahat mga idol meron. Kaso yung isa maliit, kaya pinakawalan na lang para lumaki naman. Mga idol, papunta na kami dun sa 9 na piraso. Yung unang nilatag namin kanina. Jackpot si Idol Tata, malalaki yung huli. Standby lang mga idol, update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa spot. Yun mga idol, dito na kami sa spot. Pinaglatagan kanina ng 9 na piraso. Meron mga idol, kita agad oh. Unang bubo trap. Ayan oh. Kita agad oh. Ay, dalawa siguro yan, dalawa. Dalawa. Oh, dalawa mga idol oh. Dalawa. Yan. Wala mga idol. Pero may pain pa. Okay lang yan mga idol. Ganyan talagang buhay. Minsan wala. Mga idol meron. Magmata. Suga-suga crab. Yan mga idol. Suga-suga crab. Yan mga idol. Malaki. Ang magmata.
Yun. Mas malaki to kaysa kahapon. Hmm. Mga idol yung iba, yung pang-apat. Sana meron. Wala din mga idol. May na nga dito yung ano. Halimango dito. Mga idol yung pang-pito. Malaki mga idol. Mukhang bumawi din dito. Yun mga idol. Yan, may malaki oh. Mga idol oh. Ang laki. Yan ang pinakamalaki mga idol sa huli. Malalaki na yung sipit. Doon sa idol tata. Doon oh. Walang huli yung pangwalong bubo. And then yung isa. Balay. Paano rin manadama po? Apo. So yun mga idol. Kahit pa paano, may huli pa rin si idol tata. Jackpot na naman. Yan mga idol, hanggang dito na lang ang video natin. Salamat po sa panonood. Pakisuportahan po yung YouTube channel natin mga idol. Pakisubscribe. Pa-like and share. Rin ang notification bell para lagi kayong update. Yan mga idol, kita-kits na lang sa susunod na vlog. Ingat-ingat tayo palagi. God bless. Mga idol, God bless sa inyo lang.